Hi mga kabelski, have a nice good morning to all of you. I have something to tell you. Bad news. Hindi na po kami nag-upload ng funny video because our content violated YouTube's community guidelines child safety policy. Ito po yun. They removed the video. Yung unang 4 na video na in-upload ko, lahat sila nagkaroon ng warning. After that, nag-appeal ang ako sa YouTube o nag-message. Then, they return it to me again. Pero kahapon, nag-upload ulit ako ng video. Warning na naman. This time, reject na ni YouTube ang appeal ko. We decided na palitan na lang namin ang content ng funny video at focus na lang kami sa cooking. Cooking time muna tayo. Tita Bellkies cooking moment. Today, I will cook to all of you a shrimp curry. Kilala rin bilang prawn curry ay isang typical na cuisine. Indonesian cuisine, Portuguese cuisine, Consabican cuisine, cuisine in Thailand. Ito'y ang masarap na lutuin matitikman ninyo. Tara na, let's cook! Narito po ang mga ingredients ng shrimp curry.
Hi! Hello! Magsisimula na tayo sa ating pagluluto. Lagyan po muna natin ng kawali kasi mainit na siya. Lagyan natin ng mantika. Painitin natin ng konti. Lalagyan po natin siya ng bawang. Ito po ang bawang. Ilalagay natin sa kawali. Hayaan po natin siyang maging golden brown. Susunod po natin ang sibuyas. Ito po ang sibuyas. Okay. Haluin. Susunod po natin pepper strip, red pepper and green. Dalawang kulay po siya pero pareho naman po siyang sili. Lalagay na po natin. Yan. Basta yung luto-luto ng konti. Susunod naman natin, celery. Ugas na po ito. Ugasan ko na kanina. Ero po yung celery. Ito po yung susunod natin. Lalagay ko na po. Okay. Haluin ulit. Lutuin ng kaunti. Pampalasa. Susunod naman natin ngayon, yung hipon, kailangan fresh. Hugasan ko lang siya sandali. Ito po yung hipong suwami. Lalagyan na natin siya. Okay. Haligaduin po natin para namagat yun. Yan. Igigisa natin siya sa half teaspoon ng patis. Pampalasa. Half teaspoon lang po para hindi ka umalat. Ngayon, kukulang po kasi meron matabang magtimpla, merong maalat na panlasa. Kayo na po magdadagdag. Meron po kasi matabang magtimpla. Okay, namumula na siya. Magpula na si hipon. Kailangan po kasi press ang hipon. Pag hindi po press ang hipon, hindi masarap ang lulutuin natin. Lalasa sa niluluto. Okay, susunod po natin.
is gata. Coconut. 2 cups of coconut. Ito po. Gata ng niyog. Lalagay na natin. Okay. Another one. Yan. Okay. Pakukuloy natin siya ng 5 minutes. 5 minutes. Takpan muna natin ito sandali para kumulo siya. Okay. Ayan. Wait for 5 minutes. 5 minutes later. Kumukulo na po siya. Lagyan na po natin ng salt. Yan, para malasa. Bechin. Then, paminta. Yan. Konti lang po. Tapos, 2 piraso o 3 siling pasite. Bahala na po kayo sa gusto nyo kasi merong maanghang. Gusto maanghang. Pag maanghang, dagdagan nyo po siya. Yan. Then, huling-huli po yung curry powder. Pampalasa ng ating curry. Ito po ang tinatawag na shrimp curry. Okay. Pakukuluin na lang natin siya ng konti. Okay na. Bahala na po kayong magtimpla. Magdagdag kayo ng asin. Kasi meron pong maalat magtimpla. Meron pong makabang. Meron tamang tama lang gustong taste. Ayan po. Finished product na po tayo. Tapos na po. Ilalagay na po natin siya sa lalagyan. Yan. Okay. Tulo na siya. Okay. Masarap na. Yan. Dali lang po. Sasala na natin ngayon siya. Okay. Lagay para maganda siyang tingnan. Sasali na po natin yung sabaw niya. Tapos na po tayo magluto. Madali lang po. Okay. Ito po yung shrimp curry. Okay na po. Ayan. Wow, masarap. Pwede na po tayong kumain. Na. Bye-bye. God bless you all. Kain na tayo. Okay.